kabisyo, happy Saturday to you! At hindi ka namamaliktenga, kapiling mo ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera. And today's Saturday, of course, today is Love Radio Academy Day! At meron po tayong makakapiling for this afternoon, mga estudyante mula sa Far Eastern University. Hindi na po sila far ngayon, near na sila. Ang corny ko doon. So magpakilala na kayo, isa-isa. Go guys! Hello, I'm Quenzel Gabriel Bocobo from FEU Manila, BA Communication course and graduating na rin of course. And then you, how about you? Sino ka ba? Yes, my name is Phoebe Hartredas, graduating student from Far Eastern University, Communication. So parehas kayong graduating student. So anong pangalan ninyo sa radio? Ako, my radio name is Daddy K. Daddy K. Bakit Daddy K? Ano po kasi, parang most, mga friends ko po, di ba ako po yung pinakamatangkad sa kanila. Wait so lang parang nararamdaman ko ngayon, ang tanda-tanda ko, bakit mo ako pinupo? I mean, Tita na ba ako? Lola na ba ako? Makapo ka naman. Huy, mukha lang tayo magkapatid respectful lang naman. Sige, wag mo na ako Ayan, respetuhin. Bastusin mo na ako ngayon. And ayun, since ako yung pinakamatangkad sa amin, most of my friends, they call me Daddy. And then Quenzel kasi yung name ko, so it comes from Daddy and then K. Okay. So pwede ka rin bang maging sugar daddy, Daddy K? Natawa siya. Charot lang, with Daroto. Ikaw naman, girl. MES Heart. Bakit MES Heart? Heart yung nasa name ko and then February. Tapos yung MES kasi, syempre, napaka-racketera din ako tulad mo. Kung saan-saan din field. Mm-hmm. So, ayun. So, bakit naging MES? Mess up, charot. Totoo ba yun? Messi. Okay. So, pag raketera, mess din. Messi ba? Okay, sige. So, malalaman ko pa yung mga tungkol sa inyo at malalaman pa nating lahat mga kabisyo ang tungkol sa ating mga guests sa aming pagbabalik. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky. And DJ MES Heart. And of course, Daddy K. Dito lang yan sa Kailangan Pa Bang I-Memorize Yan? 90.7 Love Radio. This song is... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!